TV natin puro mga lalaki. So grabe, may natira pang samba dyan. Parang mix and match ng McDo. Pabor na pabor din po ito para sa mga reseller. Pag pumanik ng 1,000 pataas ang sapatos, magandang kalidad na din po yan. Lalo na kung mauuna ka dito. So papatak na 275 lang yung ito. Yun yung Sakura. Anong sasabihin namin? Totohanan po talaga. Sa April 4 po, sale tayo and kakaibang sale to. Kasi po, unang video natin for this month of April. Nung nakaraang April 1 po, namigay kami ng mga pambabaeng sapatos. Nandito na po. Yung iba kinuha na. Mga natirang kukunin pa lang po. Daanan nyo na po bukas. Saya lang namin kasi karamihan po nung nag-pick up ng mga naunang TV natin puro mga lalaki. So siguro sa mga anak, kapatid, or asawa nila. April po ito. Napakalaking balita po ngayon. Pecha 4. 4. Walang April Fools po sa amin dito Kung anong sasabihin namin, totohanan po talaga. Sa April 4 po, sale tayo and kakaibang sale to. Kasi po, buy one take one tayo. So yun yung napakalaking balita. Bale, last na nangyari po to, last year pa. Yun, matagal-tagal na bago nangyari yung ating buy one take one. So ito, yun, binabalik po natin ngayon para makakuha kayo ng mga gusto yung sapatos na hindi lang isa, kundi dalawa. Papakita ko po kung ano po yung mga pwede nyo pang makuha sa sale na buy one take one. Kasi pumapatak po na halos 50% off ang isa. So halimbawa, kung bibili kayo nitong Bugs Bunny natin na Converse, ito po brand new condition po to Halos hindi po to ginamit. Isa to sa mga pinaka-pristine yung condition na narito ngayon. Kung bibili po kayo nito, 1,300 po ang presyo, hahanap ka pa ng isa pang worth 1,300 or below, sayo na. Para kang kukuha ng isa pang libreng sapatos pag bumili ka ng isa. So kung bibili mo yan, gusto mo ng isa pang pambasketball, itong Antaba daw natin na 1,200, pwede mo rin itong makuha. So dalawa ang makukuha mo sa halagang 1,300. Halos 50% off po ang sapatos dito. Pero hindi po tayo per piece. Dalawa-dalawa po talaga. Pag kumuha ka ng isa, kailangan kumuha ka pa rin ng isa pa. Halimbawa, ito 650 na Yonex. So size po niyan 5. So kunin mo na rin tong M2K Techno, 'di ba? Kasi 650 din 'yan So anything na same price or below, kukunin mo na 'yan, sa iyo na 'yan. So halimbawa, gusto mo tong Samba. Ito grabe, may natira pang Samba diyan, 750. Tapos yung anak mo gusto nitong Jordan Low. So ito 450. Kunin mo na 'yan dalawa. Babayaran mo po 750 lang, pero yan dalawa na yung kukunin mo. Kahit ano, kahit alin, pwede nyong paghalu-haluin. Pwede nyong parang mix and match ng McDo. Yun ang bahala pumili kung anong gusto yung pangalawang sapatos na kukunin. Halimbawa, dito tayo sa loob, dito sa mga, nandito po yung mga pambasketball. Pero ito po, mga pinilian na po yan. So, hindi na ganun kalalakas yung mga pambasketball na nandito sa loob. Pero kahit pa paano, okay pa rin. Usable na usable pa rin po. Kaya kung halimbawa, may nakita kayo dito na gusto nyo, ito worth 750 na Kiaudan, maghanap ka pa ng isa pang sapatos na worth 750 or below, sayo na rin po yun. Actually, pabor na pabor din po ito para sa mga resellers na yun, gustong kumita kahit pa paano. Kasi pag mga ganitong malakasang sale po, ito dapat yung mga palagi yung inaabangan. Kasi isa tong opportunity para kumita. Kasi kami, marami yung stock namin na paparating, kailangan naming magbawas. Kaya yan, kailangan nating gumawa ng paraan para mai-out yung mas maraming sapatos sa mas exciting na paraan. Kaya yun yung amin buy one take one. Bawa, gusto mo tong J4 na to, 1,200. Natipuhan mo tong J4 na to, tapos since size 7 ka, humanap ka pa ng isa pang size 7 na presyong 1,200 and below. So halimbawa, gusto mo rin itong X-Step. Ito X-Step, maganda to, 1,100. Kasi alam niyo po dito sa amin, pag pumanik ng 1,000 pataas ang sapatos na basketball shoes, magandang kalidad na din po yan. So ito 10.5, yung mga naghahanap ng malaki-laki, cleaning po yan, nandito pa rin. Next ko po ito nung arrival natin ng Sunday. Pwede nyo rin kunin ito 11 na Kiaudan. So sa halagang 1,100, yan same price sila. Sa halagang 1,100, yan dalawa na makukuha mo. So pumapatak na 550 lang. Pero ang bentahan namin ito 1,100, di ba? Kahit po 1,500, pwede nyo pang ipalagyan sa marketplace. So yan, opportunity po para sa mga resellers, hindi lang sa mga normal na taong gusto ng mga pansariling sapatos, mga pangsariling gamit, yung mga tinatawag na PSG, di ba? Mabilis po kasing ma-out ang mga sapatos, lalo na kung magaganda yung mapipili mo. Lalo na kung mauuna ka dito. Yung magagandang quality pa yung makuha mo. Halimbawa, ayan, yellow na yan, kursunada ng anak ko. Yan Converse na
lemon yellow. Maliit lang po yan kasi pambabae, pero napakaganda ng quality. Yun, nandito pa rin po pala yung Fear of God. Di pa nakuha, nandito pa rin. Flexo to last week. 1-1 po kami dyan. So kung kukunin nyo po yan, maghanap pa kayo ng isa pang 1-1 worth of shoes or below. So sa dalawang 1-1 yung dalawang sapatos na po yan. Yan ay yung mga yung mga nasa 1K, mga magagandang klase pa yan. How much more dun sa mga sapatos na nasa 500 below lang. Itong Converse na tong pink na to. So ito 550 lang. So hahanap tayo ng isa pang worth 500 na sapatos. Ito 450. Meron ka ng Superstar na pangbabae rin. Sa halagang 550 po, itong dalawa na yung makukuha mo. So papatak na 275 lang yung isa. 275. Ito, yun yun. Pristine condition din po tong X-Step na to. Kunin nyo na to. So nandito sa first room, may 850 pa rin tayong 7 US na anta. So yan, pumili na lang po kayo. May mga mangilan-ngilan din ng mga pambatang sapatos dyan. Pwede rin kayo mag-buy one take one. Nasa 300, 400 lang po yung mga pambata natin. Mga branded po yan. Karamihan sa mga pambata natin talaga dito, mga original talaga. Kasi US, Canada, Bale galing yung mga sapatos natin. Pero hindi rin maiwasan, may mga nakakahalong hindi talaga authentic. Mga top grade saka mga UA pair. Kasi meron tayong sapatos na galing sa China eh. Yung mga Antalining X-Step tapos 361. So doon nakakahalo yung mga sapatos na UA saka mga top grade. Ito, nandito pa rin po ito. Kunin nyo na ito bukas. Grabe ito. 950. Yung pambabaeng Converse natin na mataas yung takong para sa mga hindi binayayaan ng height. So inyo na po yan. Bilhin nyo na. 950 lang. So yung 950 nyo, meron na kayong ganito, meron pa kayong ganito kung gusto nyo to. Kasi ito 950 din, no? Yung Sakura colorway. Ang ganda ng pagka-pink niya. Size 5, size 5. So yan, 950 po yung parehas. So sa halagang 950, yung dalawa na makukuha mo, diba? Grabe. Grabe to. Ito 4-4 sale. 4-4 sale po ng sapatos PH. Wala nang iba. Kami lang meron po niya. 4-4 sale. Dapat po kilatisin yung maigi, ha. Kung kaya nyong palagan yung mga sapatos na may mga konting issue, dapat alamin nyo rin kung paano sila aayusin. Or pwede nyo rin namang ipaayos. Halimbawa, may mga sapatos kasi po na may mga konting heel drag, konting toe drag. Yun, hindi na natin maayos. Pero yung mga munting sole separation, mga konting pingas-pingas, mga konting bukas-bukas, yun po yung mga bagay na dapat nating paraanan o pumanap ng taong marunong magparaan o magayos. Kaya po yan, no, sa taas, marami pa rin po tayo dyan mga sapatos. So, huwag kayong mahiya umakyat. May hagdan kami. Yan, no? Bumili na ako ng hagdan para hindi kayo mahirapan. Meron din mga soccer shoes nandyan sa loob. Yung mga soccer shoes po yan, oh. Yan, soccer shoes din po yan. Tapos meron pang isang soccer shoes dito. Ang ganda ng pattern sa ilalim. Ayan, pumarin po yan, oh. Pumarin yan. 950 lang po to sa amin. So kung gusto nyo ng dalawang soccer shoes, kunin nyo to, 950. Tapos kunin nyo rin tong isa. Dalawa na yung soccer shoes nyo. Kung yan yung parang niche ng tinda nyo, mga sporty type na sapatos. So yan, halagang 950. Dalawang soccer shoes na po yung makukuha nyo. Yung rules po natin, simple lang, ha. Kung alin yung mas mahal na sapatos, yun po yung susundin nating presyo. So yun, wala po kaming per piece. Wala po kaming per piece. Pasensya na. Kung per piece po, yung full amount lang din po talaga yung susundin natin. So, halimbawa, bibili kayo ng isa, yun po, 950 na lang po talaga. Napakadali na mechanics natin. Pagbili nyo, pumili kayo ng isa pa. Kung alin yung mas mahal na presyo, yun yung susundin natin. Live din po kami, ha. Thursday, April 4, 4-4. Hindi po yan April Fools. Totohanan po yan. Totohanan lang kami kasi dito. Yan, may idea na kayo ng pricing. May idea na kayo ng mechanics. May idea na rin kayo ng mga sapatos na available. Yan, may mga Yonex tayo. Puma Suede, Puma Basket. May G1 pa dyan na pambata. May high, may low. Mga Converse pa na mga magagara ang tindigan. Lalo na yung pink na yun. Magara yan. Sabado din po, new arrivals din kami. Lahat ng mga nandito, papalitan rin natin ng bago. Kung may matira pa. Tandaan nyo na po yan palagi, ha. Thursday, magsasale po kami. Tapos, pag Saturday, new arrivals. Pero yung ganitong buy one take one, wag nyo na pong hanapin sa mga susunod na araw, sa mga susunod na linggo, susunod na buwan. Kasi napakabihira lang po nito mangyari. Kaya yun, kung reseller ka, take advantage, grab the opportunity na halos 50% yung sapatos. Pwede kayong bumili ng 10. Ganun pa rin, buy one take one pa rin. Hindi lang tayo pwede mag-overlap ng promotion. Pag buy one take one na po talaga. Wala ng 30% or 10%. Again, maraming pong salamat. Kasan nyo yung pag-mine at pagbili nyo. Yung 4-4. Yan, maraming salamat sa panonood at sa oras nyo.